ating YouTube channel. So sa video presentation na to guys, ang isi-share ko sa inyo ay how to wire Fire Dual Monitor Module. Okay? So ito po yung mga components na ating module. Una, ito po yung ating Fire Dual Monitor Module. Ito yun guys. Yan. Pangalawa, ito po yung ating water flow switch. Yan. Okay. Ang pangatlo guys, ito po yung ating shut-off valve. Yan. At yung shut-off valve natin guys, ay ginamitan po natin siya ng limit switch. Okay, so depende po sa inyo anong klaseng limit switch ang gagamitin nyo. Okay, yan. At ito po yung kanyang terminals ng ating limit switch. Yan. Okay, so ganun din dito yan sa ating water flow switch. Ganun lang din yung kanyang terminals doon sa kanyang switch. Okay? So at syempre hindi mawawala po yung ating control panel. Okay? Okay, so itong video presentation na to guys ay continuation po ito doon sa una kong inilabas na video patungkol po sa how to wire Fire Monitor Module. Okay? So doon guys, in-explain ko po kung paano po siya i-wiring ang isang device, no, sa ating module. Okay? For dito sa ating pinapakita ngayon guys ay dalawang device ang i-connect natin dito sa ating monitor module. Dalawang device. Okay? So, explain natin. So, ito po yung ating control panel. Yan. At nagsisimula po yung ating wiring dito po sa ating control panel, which is ito po yung ating twisted wire. So kunwari ginamit natin po ito sa zone 1. Okay? So ito po yung ating SLC wire at papunta siya sa ating monitor module. Okay? So ito po yung input natin guys. Yan. Okay, so yan po yung input natin guys. So ang nakakonect po sa T1 guys ay ang negative at ang nakakonect po sa T2 guys ay positive. So yan po yung ating input dito sa ating module. Okay? So nag-loop lang yan papunta doon sa ating mga initiating device. Yan. Yan po yung ating mga initiating device. So babalikan natin yan mamaya. Okay? Okay, so tapos na po tayo dito sa ating input. Papunta naman po tayo dito sa kanyang output. So sa output guys ay dalawa pong device ang nakakonect. Ito po yung device number 1 at device number 2. Okay? So ang device number 1 guys ay nakakonect po siya sa yung positive ay nakakonect po siya sa T9 at ang negative nakakonect po siya sa T8. Okay? So dito din sa ating device number 2, ang positive guys ay nakakonect po sa T7 at ang negative nakakonect po siya sa T6. So bawat isa dito guys ay may naka
control na dip switch. Ito po yung ating dip switch. Okay? So, itong dalawang device na to guys ay may corresponding na address bawat isa nito. Okay? For example, dito sa dip switch natin ay yung device number 1 ay naka program po siya sa ating dip switch na number 4. So yung next device guys ay automatic ang program niya guys or ang address niya guys ay address number 5. Okay? So yung address na yan guys, pag once isa sa mga device ay mag-activate dyan, for example 4 and 5, mamomonitor or makikita natin yan guys dito sa ating fire alarm control panel. So dito natin makikita kung alin dyan sa dalawang device ang nag-activate. Okay? So dito po tayo sa ating mga device ngayon. Okay? So dito sa ating pinapakita guys ay kinokontrol niya po ang water flow switch and limit switch. Okay? Ito po yung terminals ng ating water flow switch. Okay? So depende po sa inyo guys kung ano pong configuration nyo po. So dito sa aking pinapakita guys, device 1 sa water flow switch ay ang ginamit ko po dito na configuration, kapag walang dumadaloy na tubig dito sa ating valve ay naka-normally close lang po siya guys. Okay? Ito po yung configuration natin. So pag once na may dumaloy diyan guys, itong normally close ay magno-normally open. So, ito po ay mag-a-activate na po itong ating switch. Okay? Pag once na mag-activate, magbabato po siya ng signal dito sa ating module. At ang ating module, magbabato ng signal doon sa ating control panel. So, doon natin makikita sa control panel kung alin dito sa dalawa ang nag-activate. For example, dito sa ating water flow switch, ang address niya dito po guys ay number 4. So dito makikita natin sa ating control panel ay address number 4, monitoring device 1 activated. So tutunog po yung ating alarm, no? At ganoon din dito sa ating shut off valve. Okay, sa shut off valve guys ay kailangan na natin i-mount yung ating mga limit switch. So dito sa ating shut off valve guys ay ang configuration na ginamit ko dito ay normally close. Okay? Yung limit switch guys ay naka-trigger po yan. Pag once na gumalaw yan ay mag-a-activate po itong switch na to. Okay, so pag mag-activate, magbabato po siya ng signal dito sa ating module. At ang module guys ay magbabato siya ng signal dito sa ating control panel. So makikita na dito sa ating control panel na ang shut off valve guys ay nag-activate. Okay? So, ganun po siya kadali ma-determine dito sa ating control panel, no? Madali natin siya makita or ma-identify kung saan galing po yung alarm. Okay? So, sa bawat device natin, guys, ay wag po nating kalimutan na maglagay po tayo ng end of line resistor. Ito po yun, guys. Yan. So, yung ating end of line resistor ay may polarity po yan. So, may positive at may negative na dapat nating tandaan. Okay? So, ganyan din dito sa ating pangalawang
device. Yan. So, lagi po nating tatandaan po yan, guys. Okay? So, dito sa ating monitor module, guys, ay kakaiba po siya doon sa mga module na ating inilabas, no? Doon sa ibang module, guys, ay gumamit po tayo ng external na power supply. Dito sa ating dual monitor module ay wala po tayong external na power supply. Okay? So, yan lang po ang pagkakaiba. Okay, so ito po yung ating initiating device, guys. Yan. Ito po yung ating manual call point. Okay? So, ito po yung terminals ng ating manual call point. Yan. At dito sa kabila, guys, ito naman po yung ating smoke detector. Okay? So, ito naman po yung ating terminals ng ating mga smoke detector. Yan. Ito sa ating manual call point. Yan. At ito naman po yung ating heat detector. Yan. Okay? So, yan po yung ating heat detector. At ito naman po ang kanyang terminals. Okay? Pag conventional fire alarm system ang ginamit natin, huwag nating kalimutan na ang pinakahuling device na ating in-install ay lagyan po natin siya ng end of line resistor. Yan. Importante po yan, guys. Okay? So, yan po yung ating end of line resistor. Oh, by the way, kung hindi pa po kayo nakapanood sa ating or paano natin wiringan ang ating conventional fire alarm system, panoorin po natin sa ating YouTube channel. Okay? Nakapaliwanag po doon kung paano natin siya i-wiring ng tama. Okay? So, panoorin nyo po sa ating YouTube channel. By the way, guys, pasensyahan nyo na po na medyo natagalan po ako sa pag-upload ng ating mga bagong videos, no? Nahihirapan po tayo sa ating bagong schedule. Kaya medyo natagalan po tayo. Na-delay po yung ating paggawa ng ating mga videos. Pero hopefully, ma-fix natin yung ating bagong schedule. Okay? So, sana maintindihan nyo po yan, guys. At kung may natutunan po kayo sa ating tutorial ngayon, paki-like, paki-share, at paki-comment na rin kung may mga katanungan kayo. At kung bago pa po kayo sa ating YouTube channel, paki-consider na rin po ang pag-subscribe. Paki-hit sa notification bell para updated po kayo sa ating mga gagawin pang mga videos. So ito po ang inyong kaibigan, Raka Bayan Tech. Hanggang sa muli, paalam!